sisway na rin. Kapi po dapat talakanain ako na salutan sa subik na malamdo sa pamikiran ko na dito tago din sa suwarakan. Kapi nyo ikatawi ang nakapiran na yan doon, alam ko din nakapangang hirap para pa sa inyo, ganyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Ayan wow na nilagay pa kayo na natibirakan. Bayo sa Pilipinas kami kumindarayin na itiyasan. Bayo sa Kailan na piyanalanak na iya pataralos. Yokit sa mga nakakala ka man patilit ko na lang mudal sa tahanapin. Ay, pagpuloy mo na magiging ko ang mga sa Pilipinas sa mga panahon ikaw ay hinahinarawatan ka kainalig sa kasawang mo kunin ay nabak ko na pagpalang mo makalangulang mo niyo ako ang ilang klase sila na mga datong sa kanong mga balik na inilig
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.